Kumusta? Excited na ba kayo sa tutorial natin? Matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload ng Justin Vasquez tutorials, no? Ang kukulit nyo kasi, kaya tama na ang pag-comment ng Kuya Jam, undong isupload naman ni Justin yung may fingers style. Uy, Kuya Jam, may bagong upload si Justin. Maangas din yung intro nun. Baka na mas. So, okay. Tuturo na. Relax na kayo. So, let's go! Ka po on 3rd fret at yung intro na gagawin natin is sarili kong arrangement yun, guys. So, fingerstyle yung gagawin natin kasi yan naman yung nirequest nyo sa akin, diba? Kasi kung papakinggan yung maigi yung intro ni paring Justin, dalawang gitara yung tumitipa dun. Isang nagpa-plucking at isang nagli-lead. So, ganito, i-breakdown natin sa apat na parts itong intro. So, ito yung first part. We're starting on 3rd string sa 2nd fret. Tapos, i-play natin kasabay niyan itong 6th string open. Slide to 4th fret itong 3rd string. Then back to 2nd fret. Then move to 1st fret. Again. After niyan, play nyo ulit itong 3rd string sa 4th fret. Kung di nyo kaya yan, pwede rin naman itong open na 2nd string na lang, no? Ganon. Tapos, move tayo dito sa 4th fret, 2nd string. Slide to 5th. Tapos, add nyo tong bass note ng G-sharp. 6th string lang yan, guys. Again. Napakasimple lang, no? Then, dito na tayo sa 2nd part. So, 3rd string ulit. 1st fret naman ngayon. Then hammer. Then slide to 4th fret. Hammer to 2nd fret. Slide. Then, play nyo ulit ng isa pang beses yung 3rd string. Tapos sundan nyo siya ngayon ng 5th string open. Again. Ganon. Tapos yung next pattern, so, gawa lang kayo ng A. So, nakabar na itong index. At ang ipi-play lang natin dyan, guys, ay ito. 2nd string and 4th string. So, ganun lang yung pattern ng 2nd fret. Let's play it slowly. Yan. 3rd part, ganito naman. Medyo marami ko yung plucking pattern na gagawin dito sa C sharp minor 7. So, dito muna tayo sa umpisa. Sa second part, di ba, naka A na yan. Huwag nyo natanggalin yung index dyan. So, nakabar na siya dyan. So, ang titipahin natin ay ito, 2 times na 4th string. Tapos, sundan nyo siya ng 6th string. So, sa 4th fret, yan, move nyo lang yung ring finger sa top string. Ganon. Tapos pinky, yan, lagay nyo lang sa 4th string lang din, 4th fret naman ngayon. Again. Yan, tapos 3rd string, slide, 4th fret, tapos C sharp minor 7 na. Yan, so yung pattern dito sa C sharp minor 7 ay ganito. Yan, so hammer tong ring finger, tapos sundan siya ng 3rd. Tapos yun, yung pattern na yun, i-hammer nyo lang din tong 2nd fret. Yan, yung pinky, gamitin natin. Then pull off. Tapos, 3rd, 4th, and 1st string. Again. Tapos may kasunod pa yan. Yan, susundan nyo siya ng descending na pattern. 4th, 3rd, and 2nd. So, ganun yung pattern sa 3rd part. Ulitin natin. Then, hammer. 4th, 3rd, and 2nd. Yan. So, finally, dito na tayo sa last part ng intro natin. So, play ko muna ulit.
Mag-start tayo dito ngayon sa bassline riff niya or yung scale, no? So, sundan nyo lang itong melody. Yan. After nyan, play nyo tong F sharp minor. So, ito lang piplay natin, 6th string, 2nd fret, at yung 3rd string, 1st fret. Play together. And 4th string, 4th fret, 2 times yung piplay yun. Ganon. Tapos move nyo lang siya dito sa 2nd fret. Then itong B. So, ganon yung pattern doon. Sa una, parang same lang dito sa C sharp minor 7. Yan, bar lang to. Tapos may hammer ulit to, no? Yung 4th string. Tapos sundan nyo siya ng 3rd string. Then, pinky. Yan, lagay nyo dyan sa 1st string, 4th fret, and pull up. Tapos, play nyo ulit yung 3rd. Again. Tapos, yan. Remove nyo na tong ring finger. Tapos naka-flat na to. Tapos ganun ulit yung pattern. Tapos slap. Tapos lagyan nyo siya ng passing chord na C diminished. 3rd, 4th, 2nd, then 4th. Yan. So again, play natin itong last part. So, try naman natin tugtugin siya ng buo in normal speed. Let's go! Starting on C sharp minor 7. Alam nyo na yan. Tapos ito ulit na C diminished 7. Tapos may B rin tayo dito. Tapos itong A sharp minor 7 flat 5. So naituro ko na rin to sa ibang tutorial ko, no? First, second. So that's the first line. Next gen, ito naman. So, F sharp minor 7. So, 2, mute, 2, 2, open. Tapos, G sharp minor 7. So, same shape lang. Tapos lang natin ang 2 frets. Then, A sus 2. Alam nyo na rin yan. Basta sundan nyo na lang chart dyan sa screen na. Tapos, B sus 9 or yung B11. Bar lang siya sa 2nd fret. That's may passing chord ulit na C diminished 7. So, plucking pattern naman tayo. So, easy lang din to, guys. I'm sure makukuha nyo kagad to. So, dito sa unang chord natin, ang plucking pattern dyan ay ganito. So, descending lang. Baba. 5, 4, 3, 2, 3, ganun lang din sa next chord. Sa B, same lang. At pagdating dito sa A sharp, minor 7, flat 5, hold. Tapos, sundan nyo siya ng itong 4th string. So, ganun lang. Easy. Dito naman sa F sharp minor, ganito dapat yung finger position nyo kasi ganito yung ginawa ni Justin doon. Yan, ito lang. 6, tsaka yung 3rd string. Tapos, kalabitin nyo itong open na 1st string. Ganun lang din sa G sharp minor 7. Yan. Tapos, sa A sus 2. Yan. Pansin nyo, may konting pause dito sa, ano, may konting beaten dito sa bass note niya. Tapos, 4, 3, 2. Then, ganito naman sa B sus 9. 5th, 4th. Tapos, play nyo to
magkakasabay yung tatlong string sa baba. Tapos sundan nyo siya na third string, then slap, passing chord, C diminished. Again, play natin. Justin yung datingan natin dito, ano? So, dito naman tayo sa second half ng first. So, same pa rin naman yung chords, but may mga ilang patterns lang tayong babaguhin. Kumbaga, susundan lang natin kung ano yung ginagawa ni paring Justin doon. No? So, optional lang din naman to. Pwede naman na ulitin nyo na lang din yung patterns before. So, here it is. Gaya nito sa A sharp minor 7 flat 5 after ng hold. Yan. Sundan niyo siya nito. So kailangan nakaipit na yung pinky, no. Naka-bar niya siya diyan. At hayaan niyo mag-ring yung first string sa second fret. Ganun. Tapos 'yun, ilet yung chord, same pattern. This is 2. Dito na, magbabago ulit yung pattern sa bisus 9. Ganito yung gagawin natin. Yan, so, dun muna. So, downstroke. Third. First. Then, back to third string. So, ganito naman sa next. Yan. So, downstroke ulit. Pero lalagyan nyo siya na itong extended note na to, yung pinky. Tapos, third, second, and first string. Tapos, pull up. And back to third string. Break or slap. Then, yan. B sus 9. So, i-hold lang natin siya, no? So, play ulit natin itong second half ng verse. Chorus naman tayo. So, play lang natin ng 2 times yung mga chord na to. Magsimula tayo sa E and 9. Parang E lang yan. But naka-extend lang itong 4th string sa 4th fret. Yan. So, mas accurate kasi pag yan yung ginamit natin. So, next doon ay itong G sharp minor 7 ulit. 4th, mute, 4th, 4th, and open. And A sus 2. B sus 9. Tapos may passing chord dyan ulit na C diminished 7. C sharp minor 7. Mamaya may gagawin tayong pattern sa chord na to. So, panoorin nyo maigi, no? Next, F sharp minor 7. So, isang line lang sa 2nd fret. Tapos, B sus 9 ulit. So, ganun lang yung mga chord nyo dito. So, babaguhin natin guys yung pattern. Gagamit tayo ng percussion. I think alam nyo naman na kung paano yun, no? Lagi naman kasi ginagawa ni Justin yan. So, here we go. So, pwede natin i-strum yan. So, down, up, then slap. Tapos, pluck nyo. At the same time, yung 6, 4, 3rd, and string string. Ganon. Or pwede rin sa una, pluck na lang din. Then, strum up. Slap, plop. So, kayo nang bahala dun. On the wings of love. Da, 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 da. Tapos, B sus 9. Yan, isang beses nyo lang ipiplay yung B sus 9, tsaka yung C diminished. C sharp minus 7. Yan, 2 times nyo ipiplay yun. Yung pattern. Pero, kung gusto nyo na mas accurate, ganito yung gagawin natin. Gayain natin si Justin, no? Ganito yung ginawa niya. Yun. So, pluck. Ito, yung apat na string yan.
then slap, tapos sundan nyo ng 4th, 3rd, and 2nd string. Tapos pluck ulit, but pull out nyo tong middle. Tapos sundan nyo ng 3rd, slap, then balik yung middle. So. Yan. Tapos, yan, F sharp minus 7. On the wings of love. Ulitin lang natin. On the wings of love. Da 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 da. Passing chord. C sharp minor. Pull out. Pull in. Yan. The wings of love. So, ganun lang yung verse natin. Okay, pagkatapos ng chorus, papasok naman ulit si intro or yung interlude niya. So, ganito yung gagawin natin. Play ko muna ulit. So sa interlude na yun, may, kung papakinggan nyo yun, may kasama siyang lead, no? So hindi ko na ituturo yun. Dito na lang tayo sa plucking kasi mas madali ito. E add 9, bass note, 4th, 3rd, and 2nd string lang piplay natin sa una. Tapos sundan nyo siya ng 4th, then slap, then another pluck. Again. Tapos, downstroke, simula yun sa 5th string. Down, 4th string ulit. Slap and pluck again. Tapos si diminish, pero wag nyo nang isama tong 2nd string. Yan, ganun lang. Tapos tanggalin nyo na to. Ito lang piplay nyo yung 4th and 3rd string. So wag nyo nang tanggalin dyan sa position na yan. Slide nyo siya dito sa 6th and 4th. Then back sa starting position, then E with a hammer, plus B11 again. Yun. Okay, verse na naman tayo. So yung chords ito ay kahawig lang din ng verse 1. Tapos yung pattern niya eh halos may pagkakatulad sa chorus, no? So pakita ko na lang. So unang chord. Lalagyan lang natin ng percussion same ng chorus, no? Block, C diminish, down, up, slap, block. B. Tapos dito sa F sharp minus 7, bubuin na natin siya. Ay, hindi pala, naka-broken pa rin. Pero ganito na yung finger position. So, second, mute, second. Same pattern. Bass 2. Tapos bass 9, ganito yung pattern niya. Ganun, again. Hold. Third, second, first. Tapos yun. Parang same lang sa, ano, no? First one. Tapos passing chord ulit. So, ulit lang. Yun. Tapos ganun ulit. Same pattern lang sa verse 1. Another chorus na naman yun. Huwag na natin i-play yun kasi alam nyo naman na yung gagawin nyo dun. Baka maba pa itong video natin. So sa last chord, diba, ng chorus natin ay itong bass 9. So susundan nyo siya ngayon dito sa second chorus ng ito, passing chord. C diminish. Tapos may chord progression tayo na C sharp minus 7. Slap. Tapos B. Then A sharp minus 7 flat 5. So, diba ganun yung ginawa ni Justin doon? Tapos, optional lang to, pwede nyo siyang lagyan ulit ng extended na note na ganyan.
After nyan, susundan nyo siya ng ganito. So, F sharp minor 7 to G sharp minor 7, A sus 2 to B sus 9. Downstroke lang yung pattern sa part na yan. Then, ito na. So, outro na tayo. Yan, so mukha nang mahirap yung blocking pattern, pero mahirap talaga yun. Joke lang. So magsimula tayo dito sa E add 9. So ang pattern natin ay 6, 5, 4, 3, 4, then 2. Sundan nyo siya na ito. 6 string sa 4th fret. Tapos 4th string, same fret lang. Next chord ay ito, lagay nyo na yung middle finger sa 5th fret, 6th string, tapos i-bar nyo itong index sa 4th fret, no? Play natin to. At the same time. Tapos 3rd and 2nd string, tapos i-move nyo itong ring finger sa 5th fret. Slide. A. So again. Ganda naman sa second part. Yeah. So, nilagyan ko lang siya ng riff, no? Parang ginaya ko lang yung sa lead part niya, no? Yeah. So, 4th string, 2nd. Pwedeng hammer or slide. Kayo nang bahala doon. Tapos, slide ulit sa 6th fret. Yeah, sundan siya ng 5th. So, C sharp minor 7 na yan. So, 5th, 3rd, 4th, and 2nd. Okay? Tapos susundan nyo pa pala siya ng ito. 3rd string. Ganoon. G sharp minor 7. Extend yung pinky. Then slide back sa starting position niya. F sharp minor 7, this is 9, and last chord natin is E add 9. Ayan, tapos na yung song. So, ulitin natin yung outro, no, para maintindihan yung maigi yung tunog niya. Yan lang guys ang kantang On the Wings of Love ni Idol Justin Vasquez, no? Again, i-upload ko rin to sa second channel natin para matutunan nyo kung paano tugtugin ng buo itong song, no? So yun lang, kung nagustuhan nyo itong tutorial natin, pwede nyo rin panoorin yung ibang tutorial ko at baka magustuhan nyo rin yan. So yeah, thanks for watching again and have a nice day. Peace!